tatalains because gagawa kami ng very interesting na challenge. Clue! Clue. Wow! O, diba? Walang charge yung camera niya. We're now cooking our spicy noodle. Ay! Ano ba yan? Hindi, extra lang to. Just in case, makulangan kami. Kasi walang nabili sa atin nung Samyang. So, iba na lang. Ramen boki na lang yun. We've tried it before na. And super anghang niya din. Hindi namin naubos. Kaya yun na lang. Tapos, bumili rin siya ng... Bumili rin kami nung black bean. Soy jajangmyeon. Hindi ako sure kung spicy siya. Pero gusto rin namin i-try. Cooking! What's cooking? Good looking! Oh! Extra hot chili, black bean jajangmyeon, ramen boki, black bean noodles. Milo, Bear Brand, just in case, Pancit Canton. Extra hot chili. We got our drinks ready, Milo and milk and water for the kids. Good luck. Okay, are we ready? Let's look at our food. Ooh, so red. Ito, sakto lang. But this one, black one. Pero ito talaga. This is the highlight. Drinks. Game. Wala tayong ganun. Ano ba unahin? Ano ganun? Wala na. Ano unahin? Mga pips. Level 1. Ano ba? Tignan natin. Ito muna. Pag yan. Ayun, tingin. Bakit? Ba't hindi? Tinikman eh. Okay. Level 1 lang. Kaya titikman. Try mo. Wait, introduce yourselves. Huwag na. Lyja, Joseph, Renz, Ate Colleen. Ano rin? Asa ng alak? Nakatirim ka na ba ng alak? Sa simbahan. Okay, next. I rate this 6 out of 10. Dito tayo sa Pancit Canton. Yun, Pancit Canton! Sinulo. Ginagawa. Okay! Ayun! Doon kasi sa accessible ng lahat. Accessible ng lahat. Sa accessible. Makakumalang ako. Ano kayo nasa nito? Ito na ako nito. Hindi mo lasahan? Yan yung bago ng Lucky Me. Baka malitin pa nyo. Oo. Yan lasa. O diba? Ubus agad. Okay. Excited na ako dito. Game! Go! Go! Isa!
Isa-isa ako, Joseph. Ikaw muna. Talaga si Larga eh. Sandali lang. Oh, pakunti-kunti lang. Ay, siya. Sige. Pawis na lang. Ay, wala tayong electric. Yan. Oh, next. Mamaya na yan. Next ka. Well, ay dyan. Ano ba? Hindi naman happy na. Yan. Wait lang, mamaya na ulit. Isang round muna. Mamaya. Laisha, malapit na sa kamay mo. Kuya Renz. Hindi ka dito. Ano? Hindi ka dito. Wait lang. Hindi. Nag-iba last. Hindi. Pakwento. Tikman mo, spicy. Spaghetti ni Nina. Spaghetti ni Colleen. Ano? Pula. Hindi ko gusto lasa. Ano ba lasa? Mukhang palusot. Ba't ang nasa mga ubos? Kaya nga. Kaya mo yan, Renz. Gusto mo umupo? Kunin mo yung high chair. Kaya may bumudas. Uy, mga Barbie! Dali na. Ew! Ano naririnig ko? Sige, suko mo na. No, Renz. La, kami inarangan niya eh. Oh my gosh. Toy! Hindi naman mamami. Ito. Anghang. Ayoko din ito na nito. Ay! Isarap. Sorry. Yung papansin Ayaw? lang. Manghang. Oo, maanghang. Bago lang stand lang. Dito ka, kuya. Oo, dami! Hindi niya gusto. Ito ano lasa? Pag napapanood ito ka naman, sarap-sarap eh. Alin? Ito yung kainin. Ang sarap. Baka sa'yo pa masarap. Tikman mo, kuya. Baka kasi matipan. Adobo pa. Parang half lang nito yung kaya ko. Hindi pa nga aabot ng half. Isipon mo. Ayun. Ibig sabihin yung mga makita. Hindi, may ano pa tayo ng marami. Ibig sabihin. Nagkagulit na siya. Oo. Ako lang ba sasairin yung ipan? Kami nasa laging. Ano? Sa lagyan. Napunan na siya. Sa lagyan. Kasi yung Tagalog ba hindi ko alam? Marami sa lahat ng pagkain. Ginawa ko na Madaliver tayo mo. Di ba excited na excited? Dahil mo ko kang scam. Akala ko si Chichi. Uulit ka pa? Boom! Gusto mo, hindi pa tayo extreme ha? O boses, oo, wala kang ganun ah. Hindi lang sinasa. Woo! Oo nga, sinasa. Bo, hindi kasi siya, wow! Nakainom ka na ng herbal oil. So ano nang gagawin natin eh? Burger McDo challenge. Hello! Dahil hindi kami nasatisfy sa noodles kanina, we ordered din McDo. Uy! Burger, fries. Kakatapos lang ng mass and we're at Mang Inasal. Mang Inasal for dinner. Oh my God! Look at this one.
yan kapag kailangan ng rice. Yeah, may galit ka. Finally home and we decided to have a Saturday night movie night. Grabe! This is the screen projector. Syempre, mas matagal yung mag-set up kaysa sa movie. So, I wasn't able to end the vlog. Pero, that's pretty much it. Spicy noodles, McDo, Mang Inasal, movie night. So, I hope you guys enjoyed that vlog as much as I did enjoy that day with my family. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to my channel for more. I will see you guys next time. Love and light, Precious and Company.